Good morning po. Kakakain lang po namin ng breakfast at gusto ko ipakita sa inyo ang konting updates dito sa kubo namin. Una sa lahat, meron tayong pang-probinsyang sampayan. Naglaba kahapon at ito ang temporary sampayan namin. Siyempre, kailangan yan dito sa probinsya. Wala pa kaming washer and dryer. Kaya ito muna ang kailangan para malinis ang damit namin. Madami din nag-comment na pag may brown out, dapat bili kami ng solar lights. At tamang-tama, madami na kaming solar dito sa property namin. Ito sa harap, 3 solar. Ayun o. Tapos meron din sa kubo mismo at sa mga puno. Kaya actually, pag brown out dito, maliwanag pa rin. Maganda. At ang pinakamahalagang upgrade na kailangan ng bawat bahay dito sa probinsya, ito ang perfect na tambayan. Meron na kaming duyan. At ito ang paboritong tambayan ni Jiro. Hi Jiro! Ayun o, maliit lang yung duyan. Pabili pa ako ng malaki. Ala! May nakikiagaw ha? Kasya din ba ako dyan? Hindi. Ano ba yan? Sorry po, puno na. Bili na lang ako para sa sarili ko. Ano ba yan? Marami pa kaming ibang upgrades na gusto namin gawin dito sa kubo. Kaya abangan po ang mga ibang updates. Bye-bye!